At bago nga pala natin simulan ng puta naman, 2, 3, go. At bago lang namin simulan ng puta. Simula na namin kakulo. 1, 2, 3, go. At yun, bago nga pala natin simulan yung video na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At yun, bago nga natin simulan ng video na to, wag 1, 2, 3, go. At yun, bago nga pala simulan natin, 1, 2, 3, go. At yun, bago nga pala natin simulan ang video na to or a vlog for today is huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share, at pakiclick na rin ng notification bell para sa mas updated nating vlogs and videos. Yun. What's up mga buddies? Ayan. So, meron kami lakad ngayon. Subukan ulit natin mag outdoor vlog. Actually, ito na yung Valentine's Day. Ito na yung actually yung maraming nakapili is yung number 1 dun sa ukay-ukay namin yan, suot-suot na niya. So, bago kami mag-date, isama ko rin si Binan yan. So, bago kami mag-date is pupunta muna kami sa opening ng shop ng pinsan ko sa Dasma. Erica's Clothing Line. Ano bang tawag doon mo? Parang Quality Queen ata. Ewan ko, hindi ko maalala. Mamaya na lang. Makikita nyo naman siya sa kabuuan ng video na to. Is, yun. Yon, kumusta ulit? Andito na kami sa shop ng aking pinsan na opening, bonggang-bongga. Ito po yung kanyang hindi ba halata? Hindi nga halata. So ayun, andun na yung magnanay sa loob, pumipili. Papasok na rin muna ako siguro. Bigyan ko na lang kayo ng konting pasilip sa ating loob. Yan, so ayun, mga buddies. Ayun, pumuputi ako konti. Mamaya na lang.
kami. Tapos na namin magpodobot, kung nakita nyo kanina. Naisingit ko siya. Yun. So, last is kakausapin natin yung may-ari ng clothing line. So, ayun na nga. Okay. So, ayun. Okay guys, hi buddies. So, ayun na nga. Paalis na rin namin ng konti. Nagpotobot lang kami. So, nakita nyo na yun sigurado kung umabot kayo sa part ng video na to. So, ang last is kakausapin natin yung may-ari mismo ng pinuntahan. Yung pinsan ko. Kakausapin natin siya. Iimbitahin din niya kayo kung din sa mga taga-Cavite kung gusto nyo pumunta. Maraming magandang damit. Marami kami nabili. So, yun. Yan. Tsaka maganda yung maganda rin yung pwesto. Yun, nasa second floor nga lang siya. Pero maganda yung pwesto rin. Malamig. Malamig. Normal, malamig yan. So ayun, hintayin lang natin saglit. Medyo busy po siya. Go. Hi mga buddies! Kindly visit my shop, Quality Queen Erica's Clothing, located at the back of City Hall in front of the police station. And also like my cousin's vlog, Janea. Thank you! So ayun na nga. What's up mga buddies, no? Andito naman kami ngayon sa SM Dasmariñas, yan. Pagkatapos natin dun sa ating unang pinuntahan, papunta naman kami dun sa ating yun, titingin na kami. Puta, nakakahiya pala talaga. Valentine's Day. Ito na yung Valentine's Day. Tsaka shot nyo na yung napili nyo. Yan. Hide muna tayo. Ayan. So, ayan. Bali, yun na nga. Suot na nga niya yung napili niya. Nag-date naman kami. Kasama si yung mama niya. Si Jonan. Yan. So, mamaya na. Wait, napapakita mo muna. Saan ito? So yun na nga guys, Kasama mo. pauwi na kami. Natakad mo kasi. Si mama. Kaya nga may adjust. Dito ko mama. Ito? Pauwi na kami. So, ayun! Hello, kumusta ulit mga buddies? Yan. So, tapos na kami manood ng movie. Pinanood namin yung movie nila Loisa. So, maganda naman man, no? Maganda naman siya. Medyo... Nakakatawa. Nakakatawa si Loisa doon. Medyo kalog. Kasi aura. Tsaka may mga magulat doon na halik. Grabe, kotang-kota si Ronnie. Hindi na nakakagulat yun. Sinabi mo na. Kotang-kota. Tsaka nandun si Joshua para spoiler na rin. Singit siya sa dulo. Sorry sa mga manonood pa lang yan. Tama ka ba? Ayan, pagkatapos namin doon sa kala Erica, punta rin kami SM. So, pauwi na kami. Pahinga naman. So, tatry namin mag-video pa doon kung kaya pa. Ayan, pasensya na sa ingay. Nasa may highway kami, commuter. Buhay computer, tabang-abang. Baka naman. Baka naman. Baka may mag-sponsor. Sponsor agad eh, no? Ano ka? O, di ba? May vandalism pa sa likod eh. Ayan. Sana wag mas na yung cellphone ko, no? Wala ko mag-vlog. Iurong mo kaya. Pasakay na kami, may bus. So, mamaya na lang. At yun na nga. Kumusta ulit mga buddies? So, ayun. Kung umabot kayo sa punto ng video na to. So, ito na nga, nakauwi na kami. Nakakapagod na araw, pero medyo enjoy naman. At least, nakapanood kami ng sine, nakakain kami. Nakasuporta rin kami dun sa aking pinsan. Kung napanood nyo yung mga unang minuto na ito, siguradong alam nyo yung tinutukoy ko. So, ayun. Straight from shift, wala pang tulog. Yan siya, kapag pagkarating ng umaga, gora agad palabas yun. So, maraming salamat lagi sa mga nanonood at sumusuporta lagi sa amin. Yun lang, wala mo na kami shoutout ngayon at medyo pagod na nga. So, hindi na rin makapag-isip. Maraming salamat ulit guys. Thank you!